Okay mga kabro, ito na yung TMX 155 na iniwan nilang Kel from Pangasinan. Yung connecting rod na ibiniyahe nila papunta dito sa ating shop. Nabubuloy tayo mga kabro. Ibiniyahe nila papunta dito sa ating shop galing Pangasinan. Kaya lang sumuko na, tumirik na sa daan, nag-stack up yung connecting rod mga kabro. So ngayon pinapalitan na natin ng connecting rod na bago. Yan, so yung nilagay natin na connecting rod dito, Japan lang, Makoto. Tapos dalawang bearing Nachi. Yan, dalawang Nachi na bearing. Okay? So ngayon, yung kanyang transmission gear naman, yung Tercera, issue niya, ito. Yung Tercera niya mga kabro. Yan. May tama na. Yung mga sidings ng gear niya. Maugong yan kapag nag-Tercera ka. Kapag segunda, smooth yung takbo. Pag nag-Tercera ka, maugong na. So tinanong ko sa uncle kung maugong na yung Tercera niya, hindi na daw niya marinig. O hindi na niya maramdaman dahil sa sobrang ingay na ng kanyang makina. Ayun o, yung Tercera niya. Yan, mag-asawa yan. Partner na pinalitan natin. Yan, makikita nyo naman sa sidings ng mga gear. So ngayon ito yung pinalit natin. Ito yung Tercera na ipinalit natin. Hindi ito brand new mga kabro. Naghanap lang tayo ng parts out. Yan yung Tercera. So bali ito yung nagpalitan natin na Tercera. Pagkukumpara natin. Yan. Ito yung luma. At yung ipinalit natin ito. Yan. Makikita nyo naman yung sidings niya makinis. Hindi kagaya nitong stock niya. Ayun o. Yan. Okay. Yung kapartner naman nito, ito yun. Yung Tercera. Makinis din yan mga bro. Titignan din natin. Alright. Yan o. Ito yung dati niya. Makikita nyo naman, sidings. At yung ipinalit natin makinis. Mag-asawa yan mga bro. Dapat pinapalitan yung mag-asawa. Alright. Tapos yung kanyang countershaft axle, nagpalit din tayo dahil may lamat na. Ito, bago na to. Ayan o. Makinis. Tapos yung nagpalitan natin, nasaan na ito? Ito yung nagpalitan natin. So may tama na siya dito. May lamat na dito. Hindi pa naman malala, kaya lang nag-uumpisa na. Ayan. Dito banda, magaspang na dito. Okay. Itong mga to, sa ilalim, magaspang na. Kaya pinalitan na natin pati pilot bearing. Okay, pilot bearing, pinalitan na rin natin. Lahat ng transmission bearing, pinalitan na rin natin. Ayun, bago na yung mga yan. 6202 transmission bearing sa may countershaft axle 6204. At dito naman pilot bearing, tapos yung isang malaking bearing na yan 6006. Okay, nagpalit na rin tayo ng spring kick. Nilagyan na rin natin ng neutral tanso dahil iwa-wirings pa natin yung motor ni Uncle. Okay, papaganahin natin lahat. Yung neutral, papaganahin natin, papalitan din natin yung stator, ipo-full wave natin, papalitan natin ng buong wire harness. Tapos yung ilaw ng Kel gusto niya malakas. Okay, si battery operated natin yung ilaw, bibili tayo ng LED na pang headlight mamaya. Alright, so assemblein na natin to mga bro. Bumili na rin pala tayo ng bagong block na original. Palitan na rin natin ng timing gear, cam follower, tsaka push rod. Pati yung tappet screw, tsaka valvula. Okay, sa panggilid naman, papalitan na rin natin ng panggilid. Buo. Para walang halinghing. Kasi nakita ko yung kanyang oil pump gear, may tama na. Saan na yung oil pump gear niya? Eto. May mga lamat na sa sidings. Kagaya nung third gear kanina. Yan. Ay mga yun o. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan yung oil pump gear niya. May tama na. Kaya mahalinghing na yan mga bro. Kaya papalitan na natin ng buo set. Oil pump gear, drive gear, tsaka yung clutch housing gear. Alright, so yan na. Naipakita ko na sa inyo lahat yung mga dapat palitan. So assemblein na natin to. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Before and after, paparinig ko din sa inyo yung adder niya nung nauna bago natin pandarin nung hinatak nila dito. Buti na pandar pa natin ng siguro ilang segundo lang natin na pandar yun, namatay na. Bumigay na talaga. Okay, start na. Buuin na natin to. Alright, so tapos na natin yung overhauling natin mga kabro. Yan, ito yung mga pinalitan natin ng buong transmission bearing. Nagpalit din tayo ng dalawang signal bearing, connecting rod, cylinder block, timing gear, cam follower, push rod. Okay, so yung andar nito, pakinggan nyo muna mga bro para marinig natin yung before and after.
Nawa nga talagan. Okay. Ayan na, si Uncle lang magpapandar dyan mamaya. Yan yung after mga kabro. At ito naman yung ginawa natin kahapon na TMX 155 ni Bossing. Yan. Pinalitan natin ng timing gear. So magkasama si Bossing tsaka si Uncle. Yan, father and son. Alright, ito yung pinalitan natin ng timing gear. Alright, uwi na sila ng Villasis, Pangasinan. Uncle, salamat ha. Salamat sa pang Milo. Bossing, wala ka nang isa-shoutout, Bossing? Shoutout yung mga kasama ko sa Saudi, sa SBS. Hintayin nyo ako dyan. Yun, pabalik na pala si Bossing sa Saudi. Si Uncle ay? Pabalik na ako ng Barangubong Villasis. Yun. Babalik na ng Barangubong Villasis. Oh, ito na yung after mga kabro. Yung after na under niya. Hindi ka pa tumatakbo, Uncle, nasa 40 na yung takbo mo. What? Start. Medyo, Uncle, nalunang. Pabumbaan yan po. Alright. Ito na yung under niya mga kabro. Napaka-silensyo. Uncle, ano masasabi mo? Okay naman. Okay naman. Hindi na natin tinigilan yan mga bro hanggat di natin natanggal yung konting lagitik nyan. Uncle, ingat. Salamat. Break in lang. Bagong connecting rod. Bagong block. Takbong 40. Salamat boss. Ingat, ingat. Alright. Tapos na rin tong Honda RS 125 ni Uncle. Uncle, shoutout. Baka may gusto kang shoutout doon sa mga kwan. Oh, mga tuta ko dyan. Mga tropang salamate. Dito na kayo magpagawa. Dito lang po yan. Dito lang. Parang kaya pulit. Paniki Tarlac. Likod ng Wilcon. Depat. Paniki. Yan. Kabro Mechanic Shop. At ito ang aking team. Yan. Si Kabro Fern. At si Pare Jeric. At si Brother Lito Velasco. Nagliligpit na ng mga kalat. And that's all for today's video mga bro. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all.